Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng nilagang pork ribs. Mga kapudibis, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis yung kamay namin. Mga tamkay Kapampangan. Mga tana po. Mga tana po. Tapos natin kami sausawan. Kalaman, patis. Ito yung sa akin. Tamang-tama. Tag-ulan, mga kapudibis. Bango. Ay, labangi. Ay, kanya man. Yaman. Sarap. Yaman eh. Nasa po. Gusto mo tayo. Ayun. Kalambot na naman. Patis ko. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga tamo. Kulay. Ito. Ah, Manyaman paras. Yeah. dumikit sa ngalang. Yung ano? Pechay. Ay, yung simpatis ko. Kaya niya ko na. Ano? Kahit gulay lang, no? Oo. Sarap. Sarap. Walang gulay ngayon. Sobra. Kasi nasa lanta yung ano yun. Mm-mm. Ayan, bago. Yung carrots ngayon, 250. Kamatis, 160. Oh. Ano na? ano nang nangyari sa atin? Wala. Siyempre, hindi natin masisisi yung nagtitinda. Nasalan tayong sa Baguio. Oh. Di rin naman kasalanan yun. Diba? Karambot, oh. Oh, ito.
Gusto ni Chichito. Yung ano? Yung pinsa. Yaman. Mas sa'yo. Ang tamis mo. Siyempre, mahal yan. Kaya matamis. Cheers tayo. Paras. Cheers. Paras pa ako. Yaman na yan. Ay. Ang dami ko pa kung. May lasa yaban.
Ayaw niya. Ayan. Sandali. Sayang. Mahal yung bigas pa rin ngayon. Sarap. Naubos. Thank you. Sarap po. Ay, salamat. Ang karaan na lipstick ko. Makapudibis agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo.